Good morning po. Mag-oil change po tayo ngayon ng Toyota RAV4 sa Toyota Highlander. But first, we need to get some tools. This is 14mm socket, 10mm socket, an extension, oil filter wrench, saka ratchet. So let's head outside. Itong sa kaliwa po ay 2012 Toyota RAV4 at saka itong kanan ay 2013 Toyota Highlander. Ang gamitin po nating oil ngayon ay full synthetic 0W20. Ang klase ng filter po na ginagamit sa dalawang sasakyan na ito ay ang cartridge type na filter. Ito po yung filter na yung element lang ang pinapalitan. Yung housing niya ay kasama yun ng engine. So ang kailangan pong gamitin natin pagtanggal ng oil filter housing ay ito pong oil filter housing removal na tool na tinitinda nila. Saka yung wrench. Ang iba pong masasakyan ay ito pong gamit nila. Ito pong canister oil filter. Saka ito po yung mga tools na pwede mong gamitin. Itong strap wrench. Saka itong malaking socket wrench. Saka itong universal 3-jaw wrench. Ang location po ng filter nitong dalawa ay nasa ilalim po ng sasakyan. Pero itong Toyota Highlander ay may cover po na kailangang tanggalin bago ma-access yung filter. At ang drain plug naman ay makikita mo sa likuran ng oil pan. Okay, so i-drain na natin yung oil. Ang size ng drain plug ng oil ay 14mm. Dahil nakaharap pong pababa yung filter, meron pa pong natitirang oil dito sa loob ng filter housing. So kailangan po natin i-drain muna yun bago natin tanggalin itong filter. Ito po yung kasama ng filter na binili. Ito po yung drain tool. Okay, so ito po yung filter housing ng Toyota.
Ang pinapalitan lang sa filter ng Toyota is itong filter element lang. Ito is kasama ito ng engine block. So bali ito yung replacement na filter element. Kasama niya ay yung drain tool. Ito yung O-rings kasama. Saka yung bagong filter element. Tanggalin po natin itong lumang O-ring. Saka itong maliit na O-ring. Okay, ngayon ilagay na natin itong bago. Okay, dapat po ilagay po dito sa may groove. At hindi po dapat ilagay dito. Ngayon, higpitan po natin itong drain po. Ang ilalagay po nating oil ngayon ay itong full synthetic na 0W20. Ang capacity po ng 4-cylinder na RAV4 na ito ay about 4 quarts. Okay, so tapos na po ang oil change natin. Ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano mag-reset ng maintenance required indicator light dun sa my dashboard. Ngayon, tapos na natin napalitan yung oil. I-reset naman natin itong maintenance required na indicator light dito sa may instrument cluster. So, ang unang gawin natin, ilagay natin sa trip A at saka i-off yung sasakyan. Ngayon, i-press and hold natin itong trip meter button, saka ilagay yung susi sa on position. And ngayon na i-reset na. So as you can see, wala na yung maintenance required na indicator light. Ngayon, pwede mo nang ibalik ito sa odometer. So, i-press po natin itong trip meter button hanggang mapunta sa trip A. Tapos, i-off yung sasakyan. Ngayon, habang nakapindot itong trip meter button, ilagay natin sa on position. At makikita mo dito sa my right side na mag-reset yung maintenance data.